Hello friends! Welcome sa another episode ng Third World Reviews. Medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-post. Pero eto na, may bago tayong episode. At for this episode, mag-unbox tayo ng isang robot. Isang mini robot na makokontrol mo through apps. Ito ay ang Mio Robot. Ito. Medyo marami siyang kasama. Paper bag na kasama niya sa kit. Pag kinuha mo, pag binili mo, Mio Robot Creative Programming Primary. Ayan, isang book. Pwede para sa mga kids. Ito ay ang Mio Robot Programmable. Makukuha ito through peons. Ililink natin sa baba. Tsaka itong graphics na ito, makukuha nyo siya dyan. For kids na gustong mag-start sa robotics, yung pwede nilang pagsimulan. Yung Mio Robot. Or for parents na gusto nilang i-introduce yung robotics sa kanilang mga anak, ito yon. Bakit daw magandang mag-aral ng robotics yung mga bata? Kasi it teaches the basics of problem solving, and nakikita agad nila yung feedback ng kanilang mga problem solving skills. So pag ginawa nila yung mga commands, nakagawa sila ng mga programs, nakikita nila yung problem and they craft a way, a creative way to solve the problem and to see the solution, to see the stuff working. So ito yung magandang teaching tool para doon. So para siyang Lego compatible na laruan. But it teaches you, or the kid or the parent or whoever na maglalaro nito, it teaches problem solving skills, coding, programming, etc. At may robot ka pa. Ayan. Open natin. Hindi pa ako actually nakakagamit nito. So, imagine na lang ninyo ako na parang isang bata na talagang isang bata na hindi pa nakakahawak, hindi pa nakakapaglaro ng isang programmable robot. So, ang laman niya, isang ganito, quick use manual. The main board, oh wow. The main board, yellow box. The wheel. The module. And the chassis. The motor, the blue one. Ang daming box nito. To open first, let's open first the quick use manual. So, hindi niya tinuturo kung aling box muna yung bubuksan. So, I guess, buksan muna natin lahat. Open muna natin tong chassis box. Chassis. It's boxes within boxes within boxes. May ganun nakastock siya dun sa loob. So, step 1, install the motor. Step 2, install the rear wheels. Step 6, install the main board. But it's not here. Ito na dapat yun. Step 1, I think ilabas muna natin lahat ito. It's the battery. First time ko magbubuo ng robot na katulad nito. So, kung magagawa ko to, kung kaya ko, kaya ng kids nyo. Kaya ng mga bata ages 8 and up, or maybe mas bata pa pero with supervision. Some complicated stuff in here. Electronic stuff. So, huwag mo natin ikabit yan. Let's see what's inside of this box. Ang nakasulat ay wheel. There you go. It's the wheel. Yan. Okay, may wheel na tayo. The main board. Nakasulat main board.
Nakasulat dito mainboard. Yan, mainboard ang nakasulat. Pero ito yung mainboard, I think. So it should be ito yung ibang mga tools. Hey, remote control. This ain't the mainboard. It's the remote control. 8 years old and above. We'll try to assemble this. Ito yung mga screws na kailangan para mabuo yung robot. And cables and more screws. Tools. Aha, may tools. May wrench, may driver, screwdriver. Lahat ng kailangan mo supposedly ay nandito na. Screwdriver, wrench, okay. So let the games begin. Step 1. Install the motor. So we will be needing this, the chassis. This one is the chassis. The motors, these ones. So I guess ito na yun. Kasi walang label. Walang label yung mga screws. Swiss Army knife. Oh, nuts. Okay, so now, parang nabuo na natin yung Mio robot. Let's see kung may battery. Ay, walang battery. Walang battery yung remote. We will try to turn it on. Hey! Mio! Ah! What's going on? Stop, Mio. Let's make an obstacle course dito sa table. Sana hindi siya malaglag. Baka masyado mabilis, hindi ko siya maharangan. What's going on, Mio? Oh. Nalaglag siya. Okay, let's try in a wider space. So, ito yung nabuo natin na Mio. Ito yung nabuo natin from the box. Straight from the box, meron siya mga commands. So, pag pinindot nyo yung key, ito sa likod na button, avoid na siya ng obstacles. Tapos, siguro pag nilagay mo ng USB, makakapag-command ka na sa kanya. Pero hindi ko pa siya magagawa ngayon kasi hindi ko alam kung paano. So, kailangan ko siyang pag-aralan ng mas detalyado. Reset.
Okay guys, so there you have it, ang ating unboxing and first impressions and assembling and testing ng Mio Robot Programmable. Kaya sa palad, mabubuhat. Parang sturdy naman yung chassis niya, yung body niya. Kahit medyo nakita nyo naman kanina doon sa testing natin sa floor, medyo bumubunggo-bunggo siya ng konti, pero parang kayang-kaya naman niyang i-handle yung mga konting bunggo-bunggo. Tapos meron siyang mga attachments dito sa taas, sa gilid, pwede ka pa magdagdag ng mga kung ano-ano, mag-screw ng mga stuff, ng mga kung ano-ano, siguro makakabili ng mga upgrade o mga expansion packs. Ang Mio Robot Programmable ay mabibili sa Pion's Robotics. Check out ninyo ang link sa baba at dito sa graphics na ito. Ayan. So, doon nyo siya mabibili. Muli, ito si Alan Ebora para sa Third World Reviews. Maraming salamat sa panonood and bye-bye!